Magandang gabi, kaibigan. Tahimik na ang paligid. Humina na ang ihip ng hangin at tanging mga kuliglig na lang ang maririnig sa labas ng iyong bintana. Habang dahan-dahan kang bumabagsak sa antok, hayaan mong samahan kita sa isang lumang kwento, isang alamat na isinasalaysay pa ng ating mga ninuno sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan. Ito ay isang kwento tungkol sa inggit, sa kababaang loob, at sa isang gulay na minsan daw ay pinakamaganda sa lahat. Pero dahil sa kanyang pagmamataas, siya'y pinarusahan at binago magpakailanman. Sa gabing ito, buksan natin ang ating isipan at puso sa mga aral ng mga halaman, sa mga tinig ng mga bituin, at sa mga kwentong bumubuhay sa ating kultura bilang mga Pilipino. Kaya, humiga ka na, huminga ng malalim, at hayaang dalhin ka ng hangin ng gabi sa isang mundo ng mga alamat kung saan ang bawat dahon at bulaklak ay may sariling kwento. Ito ang alamat ng ampalaya. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan sa ilalim ng mainit na araw, may isang kahariang hindi tirahan ng mga tao, kundi ng mga gulay. Oo, mga gulay, mga nilalang na may buhay, damdamin, at sariling kaisipan. Sa bayan ng gulayan, bawat isa ay may kanya-kanyang tungkulin. Si kalabasa ang tagaluto dahil siya ang pinakamalambot at pinakamasigla. Si talong naman ay kilala bilang tagapagpatawa ng nayon, laging may kwento, laging may biro. Si sitaw, ang mahaba at matiyaga, ang tagapamagitan kapag may alitan. At si labanos, na kasing puti ng ulap, ang tagapaglinis ng ilog kung saan sila umiinom ng tubig. Tuwing umaga, sabay-sabay silang nagigising sa unang silahis ng araw. Magkakasamang nagtatrabaho sa bukid, nagtutulungan sa pagtatanim, at nag-aawitan habang nag-aani. Ang kanilang mundo ay payapa at masagana. Sa gitna ng mga taniman ay may maliit na pamilihan kung saan nagtitipon ang lahat tuwing dapit hapon. Doon sila nagkukwentuhan, nagtatawanan, at nagpapalitan ng mga produkto. Ngunit sa likod ng kasiyahang ito, may isang gulay na palaging tahimik. Siya si ampalaya, payat, maputla, at tila walang sigla. Hindi siya kasing kulay ni kalabasa, hindi kasing kinis ni talong, at hindi kasing puti ni labanos. Kapag nagtitipon ang mga gulay sa palengke, si ampalaya ay madalas nasa isang sulok lamang, nakayuko, pinagmamasdan ang lahat habang nagbibigayan ng papuri at tawanan. "Ang ganda mo talaga, kalabasa," wika ni sitaw minsan habang tinitingnan ang matingkad na kulay kahel nito. "Aba, salamat. Ikaw din, sitaw, napakahaba mo. Lagi kang maasahan kapag kailangan ng tulong sa mga gawain," sagot naman ni kalabasa na may ngiti. Natawa si talong, sabay sabing, "Kung kagandahan lang ang pag-uusapan, ako na siguro ang pinakamaporma dito." Nagtawanan ang lahat, ngunit napansin nila si ampalaya ay nakatingin lamang, walang imik. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang mga kaibigan, unti-unti niyang naramdaman ang kirot sa kanyang puso. "Bakit ako ganito?" tanong niya sa sarili. "Bakit sa lahat ng nilalang dito, ako lang ang walang kulay? Ako lang ang hindi napapansin?" Araw-araw, habang naglalakad siya sa gilid ng ilog, tinitingnan niya ang sarili sa tubig. Ang kanyang balat ay magaspang,
Ang kulay ay mapusyaw na berde at wala kahit isang patak ng kinang o sigla. Kung ako lang sana ay kasing ganda ni kalabasa, bulong niya. Siguro, mapapansin din nila ako, ngunit hindi lang iyon ang bumabagabag sa kanya. Madalas din siyang tuksuhin ng mga batang gulay. Tingnan niyo si Ampalaya, para siyang laging may sakit, sigaw ni Okra habang nagtatawanan ng iba. Bakit hindi ka man lang ngumiti, Ampalaya? Baka gumanda ka, dagdag pa ni Kamatis na laging pula sa kakatawa. Ngunit hindi gumanti si Ampalaya. Tumalikod siya, huminga ng malalim at marahang naglakad palayo. Sa bawat pangungutya na natatanggap niya, mas lalong tumitindi ang kanyang pagnanais na magbago. Hindi niya gustong maging tampulan ng biro. Gusto niyang maramdaman na siya ay bahagi rin ng kagandahan ng kanilang mundo. Isang gabi, nang lahat ng gulay ay mahimbing nang natutulog, umupo si Ampalaya sa ilalim ng buwan. Ang hangin ay malamig at ang ilog ay kumikislap sa liwanag ng mga bituin. Doon niya inihayag ang laman ng kanyang puso. O mga tala, mahina niyang bulong. Bakit ninyo ako nilikhang ganito? Wala akong kulay, wala akong tamis, at tila wala rin akong saysay. Sana man lang, kahit isang gabi, maranasan kong maging maganda, maging kapuri-puri. Tahimik ang kalangitan, ngunit may isang bituin na tila kumikislap ng mas maliwanag kaysa sa iba. Dumampi sa kanya ang isang sinag, malamig ngunit mapayapa, parang isang tinig na bulong ng hangin. Narinig niya, ang tunay na kagandahan ay hindi nakikita sa balat, kundi sa loob ng puso. Ngunit hindi niya naintindihan ang ibig sabihin nito. Sa halip, umasa siya na baka ito na ang sagot sa kanyang dasal. Bukas, sabi niya sa sarili, bukas marahil magbabago na ako. Nang sumikat ang araw, bumangon si Ampalaya. Nang tumingin siya sa ilog, nagulat siya. Ang kanyang balat ay makinis. Ang kulay niya ay matingkad na berde at ang kanyang anyo ay nakasisilaw sa liwanag ng araw. Tumakbo siya sa nayon, sabik na ipakita ang kanyang sarili. Aba, si Ampalaya ba yan? Sigaw ni Talong. Grabe, ang ganda mo ngayon, sabi ni Kalabasa na halos hindi makapaniwala. Lahat ay namangha at si Ampalaya ay napuno ng tuwa. Sa unang pagkakataon, napansin siya ng lahat. Sa unang pagkakataon, siya ay pinuri, hinangaan at pinagtitinginan. Ngunit sa likod ng mga papuri, may umusbong na bagong damdamin, isang uri ng kayabangan. Habang pinupuri siya ng mga kaibigan, napangiti siya, ngunit sa kanyang isip ay may boses na bumubulong. Ako na ang pinakamaganda sa lahat, wala nang makakapantay sa akin. At doon nagsimula ang pagbabago, hindi lang sa kanyang anyo, kundi sa kanyang puso. Mula nang mapansin ni Ampalaya ang kanyang mga kaibigan, hindi na siya mapakali. Araw-araw, habang naglalakad sa paligid ng gulayan, pinagmamasdan niya ang kasiglahan ni Kalabasa, ang kintab ni Talong, at ang kaputian ni Labanos. Ang bawat papuri ng mga taga-nayon ay parang patalim na tumatama sa kanyang dibdib. Ang tamis talaga ng ginisang kalabasa, sigaw ng batang si Okra habang humihigop ng sabaw. Ang kinis ng balat ni Talong, parang bago araw-araw, wika naman ni Sitaw habang nagtatawanan sila. At si Ampalaya naroon sa gilid, pinipilit ngumiti, ngunit sa loob-loob niya, unti-unting lumalago ang inggit. Hindi niya napapansin, bawat gabi ay mas bumibigat ang kanyang dibdib. Tuwing titingin siya sa ilog,
Hindi na niya nakikita ang kanyang sariling anyo. Ang nakikita niya ay ang lahat ng kagandahang hindi kanya. Bakit sila? Tanong niya sa malamig na hangin. Bakit sa kanila ibinigay ang tamis, ang kulay, ang kintab, at sa akin, pait lang? Isang gabi, habang tahimik ang buong nayon, naglakad si Ampalaya sa gitna ng hardin. Ang buwan ay bilog, at ang liwanag nito'y dumadampi sa kanyang balat. Nakita niya si Kalabasa, mahimbing na natutulog, ang kanyang kulay kahel na tila apoy sa ilalim ng buwan. Napatingin siya kay Talong, na nakahilig sa puno, ang balat nitong makintab na parang lilang sutla. At doon, isang bulong ang tumagos sa kanyang isip. Kung hindi mo makukuha ang kanilang papuri, kunin mo ang kanilang ganda. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang tinig na iyon. Marahil ito'y tinig ng kanyang sariling pagnanasa. Ngunit mula sa gabing iyon, nabuo sa kanyang isipan ang isang hangarin, ang maging tulad nila. Kinabukasan, habang nagtatrabaho ang lahat sa bukid, lumapit si Ampalaya kay Kalabasa. Kaibigan, wika niya nang may ngiti. Napakaganda talaga ng iyong kulay. Maaari ko bang makita ng malapitan? Oo naman, sagot ni Kalabasa. Masigla pa ring nakangiti. Ngunit nang yakapin ni Ampalaya ang bunga ni Kalabasa, isang kakaibang liwanag ang bumalot sa kanila. Sa isang kisap mata, naglaho si Kalabasa, at nang makita ng iba, ang balat ni Ampalaya ay may bahid na kahel. Ha? Anong nangyari? Sigaw ni Talong. Ako rin ay nagugulat, wika ni Ampalaya, sabay ngiti. Ngunit sa kanyang ngiti, may halong panlilinlang. Hindi pa nakontento si Ampalaya. Lumapit naman siya kay Talong. Talong, kaibigan, wika niya. Ang kinis ng iyong balat. Ano ang sikreto mo? Tumawa si Talong. Wala naman. Ganyan lang talaga ako simula pa. Ngumiti si Ampalaya. Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang gusto niya rin iyon. At muling nangyari ang mahiwagang liwanag. At nang magliwanag ito, napansin ng lahat. Ang balat ni Ampalaya ay naging makintab na parang kay Talong. Ang mga gulay ay nagulat, ngunit si Ampalaya ay ngumiti lamang, parang walang nangyari. Siguro swerte lang, wika niya, ngunit hindi pa rin siya kontento. Tiningnan niya si Labanos na nakatayo sa gilid ng ilog, puting-puti na parang ulap sa umaga. Kaibigang Labanos, wika ni Ampalaya, ang puti-puti mo, napakalinis mo tingnan. Ngumiti si Labanos. Marahil dahil mahilig akong maghugas sa ilog tuwing umaga. Ah, ganun ba? Sagot ni Ampalaya, sabay abot ng kamay. Turuan mo naman ako. Ngunit bago pa man makasagot si Labanos, isang liwanag na naman ang sumiklab. Nang matapos ito, nawala si Labanos at si Ampalaya ay naging maputing maputi, halos kumikislap sa araw. Nang makita ito ng mga taga-nayon, sila'y natakot at nagtaka. Bakit nagbabago si Ampalaya araw-araw? Tanong ni Sitaw. Parang sinisip-sip niya ang ganda ng iba, bulalas ni Okra. Ngunit tumawa lang si Ampalaya. Hindi ninyo ako naiintindihan. Ako lang ang karapat-dapat maging pinakamaganda. Ako ang bagong reyna ng gulayan. Ang kanyang tinig ay umalingaw-ngaw sa buong nayon. Ang dati niyang mga kaibigan ay hindi na makalapit sa kanya. Tila natatakot silang madamay sa kakaibang kapangyarihang bumabalot sa kanya. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, unti-unti ring nagbabago si Ampalaya. Ang kanyang dating malambing na tinig ay naging matinis at malamig. Ang kanyang ngiti ay naging pilit. Ang kanyang puso na dati puno ng pangarap
ay unti-unting kinain ng inggit. Isang gabi, habang nag-iisa siya sa hardin, narinig niya ang ihip ng hangin, tila mga bulong ng mga diwata. Ampalaya, wika ng tinig. Ang ganda na kinuha sa iba ay hindi mananatili sa iyo, sapagkat ang kagandahan ay hindi hinuhugot, kundi binubuo sa kabutihan. Ngunit tumawa lamang siya. Hindi ko kailangan ng kabutihan. Ang kailangan ko ay paghanga. Ngunit habang tumatagal, napansin niyang ang kanyang bagong balat ay nagsisimulang kulubutin. Ang makintab na kulay ay nawawala at ang dati niyang kinang ay tila unti-unting nagiging abo. Ang mga gulay na kanyang kinuhanan ng ganda ay muling sumibol sa paligid. Mas maganda pa kaysa dati, samantalang siya ay unti-unting nagiging mapait sa anyo at sa puso. At sa unang pagkakataon, natakot si Ampalaya sa sarili niya. Ang kanyang inggit, na dati parang apoy na nagbibigay lakas, ay ngayon isang apoy na sumusunog sa loob. Tahimik siyang umupo sa tabi ng ilog, muling tumingin sa kanyang refleksyon, at sa wakas, wala na siyang nakitang maganda roon. Tanging isang nilalang na puno ng pagsisisi, na minsan ay nangarap lamang, ngunit naligaw ng daan. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Tahimik ang buong nayon ng gabing iyon. Ang buwan ay nakabitin sa kalangitan, na tila isang pilak na mata na nagmamasid sa lahat ng bagay. Sa gitna ng hardin ng gulayan, mag-isa si Ampalaya, nakaluhod, nakatingala sa langit, habang ang kanyang mga dahon ay bahagyang nanginginig sa malamig na simoy ng gabi. Matagal na niyang pinipigilan ang inggit, ngunit ngayong mag-isa siya, hindi na niya napigilan ang pagsabog ng damdamin. "O mga tala," bulong niya, halos pabulong sa hangin. "Pagod na akong maging pangit, pagod na akong pagtawanan, pagod na akong maging mapait. Kung tunay kayong may kapangyarihan, pakinggan ninyo ang aking dasal. Gawin ninyo akong pinakamaganda sa lahat ng gulay." Habang sinasabi niya ito, may marahang humahaplos sa hangin. Ang mga dahon sa paligid ay tila sumasayaw, at mula sa langit ay unti-unting bumaba ang liwanag, isang sinag na tila sumasagot sa kanyang panalangin. Naramdaman ni Ampalaya ang kakaibang init na dumadaloy mula sa kanyang mga ugat hanggang sa dulo ng kanyang dahon. Ang kanyang maputlang kulay ay nagsimulang magbago, naging matingkad na berde, at ang kanyang balat ay naging makinis at masigla. Ang amoy ng kanyang katawan ay naging mabango, at ang hangin ay tila umaawit ng papuri. "Salamat," mahina niyang sabi, habang nakangiti sa unang pagkakataon. "Salamat, mga tala." Kinabukasan, dumating ang araw na hindi malilimutan ng buong gulayan. Nang bumukas ang araw at bumungad si Ampalaya mula sa kanyang silungan, lahat ay napahinto. "Ano iyon?" sigaw ni Okra. "Ampalaya ba yan?" tanong ni Labanos na halos hindi makapaniwala. Si Ampalaya, na dati maputla at tila laging nalalanta, ay ngayon punong-puno ng buhay. Ang kanyang mga dahon ay makintab sa sikat ng araw, at ang kanyang katawan ay nagliliwanag na parang sinag ng umaga. Ang mga batang gulay ay lumapit sa kanya, humanga at napangiti. "Ang ganda mo ngayon, Ampalaya," sigaw ni Kalabasa, halos maiyak sa tuwa. "Salamat," sagot niya. Marahil ay dininig na rin ng mga bituin
Ang aking hiling sa mga sumunod na araw, hindi mapigilan ng mga tagagulayan ang paghahangang ipakita sa kanya sa pamilihan. Siya na ngayon ang sentro ng atensyon. Ang mga paring gulay na dati hindi man lang tumitingin sa kanya ay ngayon ay nag-aalok ng papuri. Ang bango mo, ampalaya. Ang kinis mo, parang dahon ng bagong sibol na halaman. Kung ganyan ka noon pa, marahil ikaw ang reyna ng gulayan. Sa una, nakaramdam si ampalaya ng saya. Ngumiti siya, nagpasalamat, at sinubukang maging magiliw. Ngunit habang tumatagal, ang mga papuring iyon ay tila lasong dahan-dahang lumalason sa kanyang puso. Ang bawat paghahangang naririnig niya ay parang apoy na nagpapalaki ng kanyang ego. Isang araw, habang nagkakatipon ang mga gulay sa gitna ng hardin, narinig ni Ampalaya si Kalabasa na nagsabi, "Napakaganda mo ngayon, Ampalaya, pero huwag mong kalimutan kung sino ka noon." Napakunot ang noo ni Ampalaya. "Ano ang ibig mong sabihin?" tanong niya. May halong yabang sa tinig. "Ang ibig kong sabihin," mahinahon na tugon ni Kalabasa, "ay huwag mong kalimutan ang iyong pinagmulan. Dati, tayo'y magkaibigan. Dati, nagtutulungan tayo. Ngunit ngayon, tila hindi ka na namin maabot." Tumaas ang kilay ni Ampalaya. "Hindi ko kasalanan kung pinagpala ako ngayon. Baka naman kayo ang naiinggit lang." Nagulat ang lahat sa kanyang sagot. Tahimik na tumalikod si Kalabasa at isa-isa ring umalis ang mga iba. Naiwan si Ampalaya mag-isa sa gitna ng pamilihan, ngunit sa kanyang isip ay walang pagsisisi. Puro pagmamataas lamang. Kinagabihan, habang nakatayo siya sa ilalim ng buwan, muling dumampi ang malamig na simoy ng hangin. Ngunit ngayon, hindi ito marahan. Malamig ito, mabigat, parang may dalang babala. "Ampalaya!" narinig niyang bulong. "Ang kagandahan ay hindi regalong walang kabayaran. Ang puso mong puno ng inggit ay ngayon puno rin ng kayabangan. Mag-ingat ka, sapagkat ang ganda ay kasing daling mawala gaya ng liwanag ng buwan." Ngunit tumawa lamang si Ampalaya. "Hindi ninyo ako matatakot," sabi niya sa hangin. "Wala nang makakaalis ng ganda kong ito." Ngunit sa mga sumunod na araw, may kakaibang nangyari. Habang siya'y naglalakad, napansin niya na ang mga bulaklak sa paligid ay tila lumalayo. Ang mga bubuyog ay hindi na dumadapo sa kanya. Ang mga paru-paro na dati humahalik sa kanyang dahon ay biglang naglaho. Nang tumingin siya sa ilog, napansin niyang ang kanyang balat ay tila nag-iiba ng kaunti. May mga bahid ng dilim, mga linya ng pagkakulubot. Napahawak siya sa sarili. "Hindi," bulong niya. "Hindi ito totoo. Ako ang pinakamaganda." Ngunit habang pinagmamasdan niya ang sarili, may narinig siyang mahina, pamilyar na tinig, ang tinig ng kanyang sariling konsensya. Ang lahat ng kagandahan ay may kapalit, at ang kapalit ng kayabangan ay pait. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Ampalaya ang bigat ng kanyang katawan. Ang mga dahon niya'y unti-unting nalalanta, at ang dating halimuyak ay napalitan ng amoy na matapang at mapait. Tumakbo siya, humingi ng tulong, ngunit wala nang lumapit. Ang mga gulay na minsan niyang tinuring na kaibigan ay tahimik lamang na nanonood mula sa malayo. Hindi dahil sa galit, kundi sa awa, sapagkat alam nila ang parusa ni Ampalaya ay hindi kailanman ibinaba ng langit, kundi siya mismo ang nagbigay nito sa sarili. At mula noon, ang kanyang kagandahan ay naglaho.
at ang pait na kanyang itinago ay tuluyan nang bumalot sa kanya, sa laman, sa lasa, at sa puso. Sa mga unang araw ng pagbabagong anyo ni Ampalaya, ang buong bayan ng Gulayan ay tila nagdiwang. Ang mga gulay ay pumapalibot sa kanya, nagbubunyi at nagbibigay ng papuri. "Napakaganda mo talaga, Ampalaya," wika ni Talong habang pinagmamasdan ang makintab niyang balat. "Para kang bagong sibol na bulaklak," sabi pa ni Sitaw na may paghanga sa tinig. Lahat ay humahanga, at sa bawat papuring iyon, lalong lumalaki ang ngiti ni Ampalaya. Ngunit ang ngiting iyon, na dati simpleng tanda ng tuwa, ay unti-unting naging ngising, may halong pagmamataas. Lumipas ang mga araw, at si Ampalaya ay hindi na ang dating tahimik na gulay na nakikihalubilo sa lahat. Dati, kapag may pagtitipon sa bayan, isa siya sa mga unang dumarating, tumutulong maghanda ng pagkain at nakikikain sa lahat. Ngunit ngayon, hindi na siya pumupunta. "Hindi ko kailangang sumama sa kanila," sabi niya sa sarili. "Ako na ang pinakamaganda sa gulayan. Hindi ko na kailangang makihalubilo sa mga ordinaryong gulay." At nang muli siyang makita ng mga kaibigan niya, may kakaibang aura na siyang taglay. Mataas ang ulo, mabagal magsalita, at tila laging may hinahanap na papuri. "Tingnan ninyo ako," sabi niya habang iniikot-ikot ang sarili. "Wala nang ibang gulay na kasing kinis, kasing kulay, at kasing bango ko. Ako ang reyna ng gulayan." Tahimik lamang si Kalabasa na noon ay laging masigla. Lumapit siya kay Ampalaya at mahinahong wika. "Kaibigan, natutuwa kaming maganda ka na. Ngunit bakit tila nagbago ang puso mo?" Napangisi si Ampalaya. "Hindi mo lang siguro matanggap na hindi ka na ang pinakakilalang gulay dito. Ang mga papuri, akin na ngayon." Nasaktan si Kalabasa sa kanyang narinig. Hindi niya alam kung paano nagawang maging ganoon ng dati niyang mabuting kaibigan. Kaya't dahan-dahan siyang lumayo. Isa-isa ring umalis ang iba. Si Talong, si Sitaw, si Labanos, pati si Okra. Lahat ay unti-unting lumayo kay Ampalaya. Ngunit sa halip na malungkot, mas lalo pang tumaas ang loob ni Ampalaya. "Mas mabuti," sabi niya, "hindi ko kailangan ang mga naiinggit na nilalang na iyan." Nagsimula siyang mamuhay mag-isa, at sa kanyang pag-iisa, unti-unti niyang naramdaman ang kapangyarihang bumabalot sa kanya. Sa bawat pagbangon niya tuwing umaga, ang kanyang kulay ay mas nagiging matingkad. Ang kanyang halimuyak, mas lalong humahalimuyak. Sa kanyang isip, iyon ay tanda ng kanyang pagiging dakila. Ngunit ang hindi niya alam, iyon din ay unti-unting nagiging sumpa. Isang gabi, habang nakatingala siya sa kalangitan, may dumalaw na mga alitaptap. Dati, tuwang-tuwa siya sa mga ito. Pinapanood niyang sumasayaw ang liwanag nila sa paligid ng hardin. Ngunit ngayon, tinaboy niya ang mga ito. "Umalis kayo," sigaw niya. "Hindi ko kailangan ng liwanag ninyo. Ako mismo ang liwanag sa lugar na ito." At doon nagsimulang dumilim ang paligid. Ang mga alitaptap ay nawala, at ang buwan ay tila nagkubli sa ulap. Tahimik ang buong paligid, maliban sa ihip ng malamig na hangin. Kinabukasan, hindi dumating ang mga kaibigan ni Ampalaya sa pamilihan. Walang bumati, walang pumuri, at walang tumingin sa kanya. Ang mga bata sa nayon ay dumaraan na lamang, ngunit hindi na siya pinapansin. Ang mga bubuyog at paru-paro ay hindi na rin dumadapo sa kanya, at sa kanyang pagkatahimik, naramdaman niyang
Kahit gaano siya kaganda, tila walang saysay kung wala namang humahanga. Ngunit sa halip na magpakumbaba, mas lalo niyang pinatigas ang puso niya. Kung ayaw nila sa akin, hindi ko sila kailangan, sigaw niya habang hinahaplos ang sarili niyang balat. Dumating ang tag-init. Ang araw ay naging mas mainit kaysa dati, at ang lupa ay tuyo. Ang mga gulay ay nagtulungan para magbuhat ng tubig mula sa ilog upang diligin ang mga pananim. Ngunit si Ampalaya, na mayabang at mapag-isa, ay tumangging tumulong. Hindi ko kailangang magtrabaho, sabi niya. Hindi ko kailangang madumihan ang aking balat. Ngunit dahil sa kakulangan ng tubig, unti-unti siyang nalanta. Ang kanyang mga dahon ay nagsimulang matuyo at ang kanyang balat ay nagkulubot. Sa unang pagkakataon, natakot siya. Bakit ganito? Tanong niya habang pinagmamasdan ang sarili sa ilog. Nasaan na ang ganda ko? Bakit ito naglalaho? Sa likod ng mga ulap, tila may tinig na umalingaw-ngaw, malamig at matalim. Ampalaya, sabi ng tinig. Ang kagandahang walang kababaang loob ay tulad ng bulaklak sa disyerto, maganda sa una ngunit mabilis malanta. Napahawak si Ampalaya sa kanyang dibdib. Hindi! Hindi ako papayag! Sigaw niya, ngunit walang nakarinig. Ang mga kaibigan niyang minsang nag-alala sa kanya ay wala na. Ang dating mundo niyang puno ng halakhak at hawit ay napalitan ng katahimikan at kalungkutan. Lumipas pa ang mga araw. Ang kanyang kulay na dating matingkad ay naging mapusyaw. Ang kanyang bango ay napalitan ng amoy na matapang. At nang minsang dumaan si Kalabasa, nakita niya ang dating kaibigan, nakayuko, mag-isa, at tila nawalan ng sigla. Kaibigan, mahina niyang sabi, handa pa kaming tanggapin ka kung babalik ka sa dati. Ngunit umiling si Ampalaya, hindi na ako babalik. Ang lahat ng ito ay akin na ring kasalanan. Ako mismo ang sumira sa sarili kong ganda. At sa mga salitang iyon, napaluha si Kalabasa. Umalis siyang mabigat ang puso, habang si Ampalaya ay nanatiling mag-isa sa gitna ng hardin, pinakamaganda noon, ngunit pinakamasakit na aral ngayon. Sa mga ulap na bumabalot sa tuktok ng bundok, nakamasid ang mga diwata ng hardin, mga tagapangalaga ng kalikasan, mga espiritong nagbabantay sa balanse ng kagandahan at kababaang loob sa buong gulayan. Araw-araw nilang pinagmamasdan ang mga nilalang sa ibaba at sa una, sila'y natuwa sa kasiglahan at pagkakaisa ng mga gulay. Ngunit sa mga nakalipas na linggo, isang kakaibang anino ang unti-unting bumabalot sa nayon. Ang aninong nagmumula kay Ampalaya. Masdan mo siya, sabi ng pinakamatandang diwata, si Diwata Liway, habang nakatayo sa ulap na parang trono. Minsang maamo, ngayon ay puno ng kayabangan. Ang kanyang puso ay naging mapait kahit ang anyo niya'y maganda. Hindi na siya nakikinig sa kabutihan, sagot ni Diwata Luningning, ang pinakabata sa kanila na kilala sa kabaitan at malasakit. Ngunit baka may natitira pang kabutihan sa kanya. Hayaan ninyong ako ang bumaba. Baka makausap ko siya. Tahimik lamang ang mga diwata. Pagkatapos ng ilang sandali, tumango si Liway. Kung gayon, subukin mo. Ngunit tandaan mo, Luningning, ang tao o halamang pinasok ng kayabangan ay bihirang bumalik sa pagiging mapagkumbaba. Bumaba si Luningning sa lupa, sa anyong liwanag. Ang kanyang mga yapak ay nagdulot ng sigla
sa mga tuyong halaman. Ang mga bulaklak ay muling namukadkad habang siya'y dumaraan, hanggang sa marating niya ang gitna ng hardin kung saan nakaupo si Ampalaya, nakayuko at nakatitig sa kanyang refleksyon sa ilog. Ampalaya, malambing ngunit malinaw ang tinig ni Luningning. Bakit tila hindi ka na masaya kahit nakamit mo na ang kagandahan? Napalingon si Ampalaya, nagulat sa liwanag na nagmumula sa diwata. Sino ka? Tanong niya, may halong takot at pagtataka. Ako si Luningning, isa sa mga tagapangalaga ng hardin. Sagot ng diwata. Dinig namin sa langit ang iyong mga hinaing at sinubukan ka naming tulungan. Ngunit ngayon, nakikita naming hindi mo ginamit sa kabutihan ang ibinigay naming biyaya. Tumaas ang kilay ni Ampalaya. Biyaya? Hindi ko kayo kailangan. Ako ang lumikha ng sarili kong ganda. Ako ang nagtagumpay sa aking kapalaran. Napailing si Luningning. Hindi mo ba naiintindihan? Ang kagandahan ay hindi gantimpala sa inggit. Ito ay bunga ng kabutihan, ng pusong marunong tumanggap at magpasalamat. Ngunit ikaw, Ampalaya, ginamit mo ito upang saktan ang iba. Tumawa si Ampalaya, malamig at mapanlait. Hindi ko sila sinaktan. Naiinggit lang sila sa akin. Hindi ko kasalanan kung ako ang pinakamaganda sa gulayan. Sa sandaling iyon, dumilim ang langit. Ang mga ulap ay nagsimulang gumalaw at mula sa taas ay bumaba ang mga kidlat na parang galit ng langit mismo. Muling nagsalita si Luningning, ngayong may bigat na sa tinig. Ampalaya, huwag mong ituring na walang hanggan ang kagandahang hindi mo pinagpaguran. Kapag ang puso'y puno ng inggit at kayabangan, kahit ang pinakamatingkad na kulay ay kukupas din. Ngunit tumalikod si Ampalaya, naglakad palayo. Hindi ko kailangang makinig sa iyo. Ako ang reyna dito. Sa tuktok ng mga ulap, tumingin si Diwata Liway sa iba pang mga diwata. Hindi na siya matututo sa salita. Wika niya, panahon na para maramdaman niya ang bigat ng kanyang kasalanan. Kasabay ng malakas na kulog, bumaba ang mga diwata sa anyong hangin. Umiikot sila sa paligid ni Ampalaya, naglalakbay sa hangin na tila mga anino ng liwanag. Sinubukan niyang tumakbo, ngunit saan man siya magtago, sinusundan siya ng malamig na ihip. Bakit ninyo ako ginaganyan? Sigaw ni Ampalaya, habang hinahaplos ng hangin ang kanyang balat. Muling lumitaw si Luningning sa harap niya, ngunit ngayon, ang kanyang mukha ay malungkot. Ito ay hindi parusa, Ampalaya. Isa itong aral. Mula sa kanyang mga kamay, bumalot ang liwanag sa katawan ng gulay. Unti-unti, ang dating makinis na balat ni Ampalaya ay nagsimulang magbago. Nagkulubot, nagaspang, at ang kulay nitong berde ay naging mapusyaw sa loob ng kanyang katawan. May kakaibang init na nag-uumalab, isang init na tila nagmumula sa pait ng kanyang sariling puso. Hindi, sigaw ni Ampalaya. Bakit ninyo ito ginagawa sa akin? Dahil kinuha mo ang kagandahan ng iba, ngunit hindi mo pinangalagaan ang kabutihan ng sarili mo. Sagot ni Luningning. Ngayon, ang lahat ng ganda ay babalik sa kanila, at sa iyo ay mananatili ang pait bilang paalala sa iyong mga nagawa. Muli siyang binalot ng liwanag, at sa sandaling iyon, naramdaman niyang bumigat ang bawat bahagi ng kanyang katawan. Nang bumukas ang kanyang mga mata, wala na ang mga diwata, ngunit naroon ang mga gulay sa paligid niya. Muling nagbabalik ang kulay at sigla sa kanila. Si Kalabasa ay muling matingkad, si Talong ay muling makintab, at si Labanos
ay muling maputi at malinis. Samantalang si Ampalaya, nakayuko, hawak ang kanyang balat na kulubot at puno ng maliliit na guhit. Tahimik ang lahat, wala ni isa mang lumapit. Ngunit sa katahimikang iyon, naramdaman ni Ampalaya ang pinakamatinding kirot, ang pait ng pagsisisi. At mula sa langit, narinig niya ang huling tinig ni Diwata Luningning. Hindi kami galit, Ampalaya, ngunit mula ngayon, ang iyong lasa ay magiging paalala sa lahat na ang kagandahan na kinuha sa kayabangan ay nagbubunga ng pait. Mula noon, nag-iba ang buong gulayan. Ang mga gulay ay muling nagkaisa, ngunit tuwing titikman nila ang Ampalaya, lagi nilang naaalala ang aral ng mga diwata na ang tunay na ganda ay lumalago lamang sa pusong marunong magpakumbaba. Kinabukasan, nang bumungad ang araw sa hardin, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa buong bayan ng mga gulay. Ang mga ibon ay tila natigilan sa kanilang awit, at ang hangin ay malamig na parang nagdadala ng lihim. Sa gitna ng liwanag ng umaga, dahan-dahang nagmulat ng mata si Ampalaya. Sa una, inakala niyang panaginip lamang ang lahat ng nangyari kagabi. Ang mga diwata, ang liwanag, at ang kanilang mga babala. Ngunit nang maramdaman niya ang bigat sa kanyang katawan, napahawak siya sa balat niya at doon siya natigilan. Ang kanyang dating makinis na balat ay naging kulubot, parang pinilas na dahon na natuyo sa araw. Ang kinang ng kanyang kulay ay nawala at ang halimuyak na dating hinahangaan ng mga gulay ay napalitan ng isang kakaibang amoy, mapakla, matapang at malungkot. Mabilis siyang tumakbo patungo sa ilog upang tingnan ang sarili. Hindi ito totoo, bulong niya. Sa kanyang refleksyon, nakita niya ang isang anyo na halos hindi niya makilala. Nasaan na ang aking ganda? Sigaw niya, nanginginig ang tinig. Nasaan na ang liwanag na ibinigay sa akin? Ngunit walang sumagot. Tanging mga alon ng tubig ang umuugong, tila pinagtatawanan ang kanyang pag-iyak. Lumuhod si Ampalaya sa tabi ng ilog. O mga diwata, iyak niya, ibalik ninyo ako sa dati. Hindi ko na uulitin ang aking mga kasalanan. Mangangako ako, hindi na ako magmamataas, hindi na ako maiinggit. Ngunit kahit anong pakiusap niya, nanatiling tahimik ang langit. Wala nang liwanag na bumaba mula sa mga ulap. Wala na ring hangin na nagdadala ng kanilang tinig. Sa paglipas ng mga oras, napansin ni Ampalaya na parang lalo pang lumalala ang kanyang anyo. Ang kanyang balat ay nagkaroon ng maliliit na guhit, tila inukit ng mga hangin ng pagsisisi. At nang tinikman niya ang sariling laman, nanlumo siya dahil ang dating tamis na kanyang ipinagyayabang ay napalitan ng pait. Ano itong nangyari sa akin? Sigaw niya sa kawalan. Ngunit sa halip na tugon, naramdaman niya ang malamig na patak ng ulan na bumagsak sa kanyang mga dahon. Isa, dalawa, hanggang sa bumuhos ito na parang luha ng langit. At doon, napahagulhol siya, hindi lamang dahil sa pagkawala ng kanyang ganda, kundi dahil sa bigat ng kanyang puso. Sa kanyang pag-iyak, tumulo ang kanyang mga luha sa lupa, maliit, malinaw, at puno ng pait. Ang bawat patak ay lumubog sa lupa, at sa mga susunod na araw, doon tumubo ang mga bagong halaman, mga bagong ampalaya na kapareho ng kanyang anyo, kulubot, maputla, at mapait. Nakita ito ng mga iba pang gulay. Si kalabasa na dati niyang tinutuya ay lumapit. Ampalaya, mahinahong wika nito. Ito ba ang iyong kapalaran?
Tumingala si Ampalaya, basang-basa sa ulan. "Hindi ko alam," sagot niya, mahina at puno ng pagod. "Ang sabi nila, ito raw ang aking parusa, ngunit marahil ito ang aking aral." Tahimik na lumapit si Talong, dala ang isang dahon na ipinansilong sa kanya. "Huwag kang mawalan ng pag-asa," sabi nito. "Baka may dahilan kung bakit binago ka ng langit. Baka hindi nila kinuha ang iyong ganda. Baka binigyan ka nila ng bago." Napatingin si Ampalaya sa kanila. "Ngunit anong ganda ang nasa akin ngayon?" tanong niya, halos pabulong. "Sino pa ang tatanggap sa isang gulay na mapait?" Ngumiti si Kalabasa. "Hindi lahat ng matamis ay mabuti, at hindi lahat ng mapait ay masama. Baka balang araw, may matutunan ang mga tao mula sa iyo." Lumipas ang mga araw, at unti-unting natanggap ni Ampalaya ang kanyang bagong anyo. Hindi na siya nagtatago sa likod ng mga dahon. Hindi na rin siya umiwas sa mga kapwa gulay. Sa halip, tumulong siya sa hardin, nagdidilig ng mga halaman, nag-aalaga ng mga binhi, at tahimik na nakikibahagi sa kanilang araw-araw na gawain. Bagaman alam niyang hindi na siya magiging kasing ganda ng dati, natutunan niyang may kakaibang halaga ang kanyang pagkatao. Isang araw, dumating ang mga tao sa hardin. Sila'y mga magsasaka na naghanap ng mga bagong halamang maaaring itanim. Nakita nila si Ampalaya na may kakaibang anyo at amoy. "Ano kaya ito?" tanong ng isa. "Hindi ito kasing ganda ng kalabasa, ngunit baka may silbi ito." Kinuha nila ang ilang bunga ni Ampalaya at dinala sa kanilang tahanan. Tinikman nila ito, at bagaman napangiwi sila sa pait, napansin nilang nakabubuti ito sa kanilang kalusugan. "Mapait man, parang nililinis nito ang aking katawan," sabi ng isa. "Parang gamot." At mula noon, nagsimulang itanim ng mga tao ang ampalaya sa kanilang mga hardin. Natuklasan nila ang halaga nito, hindi sa tamis, kundi sa bisa ng pait. Samantala, sa langit, muling tumingin si Diwata luningning sa lupa. Nakangiti. "Natuto na siya," sabi niya kay Liway. "Ang parusa ay hindi upang sirain, kundi upang gisingin ang puso." At sa ilalim ng araw, habang sumasayaw ang mga dahon ng mga bagong ampalaya sa hangin, isang banayad na tinig ang parang umalingaw-ngaw sa hangin. Ang tinig ni Ampalaya, mahina ngunit puno ng pag-asa. "Hindi ko man nakamit ang ganda, natagpuan ko naman ang halaga." Mula noon, sa bawat pag-ani ng mga tao, sa bawat sandaling titikman nila ang pait ng ampalaya, may bahagyang paalala na sa likod ng bawat pait ay isang kwento ng kababaang loob, pagtanggap, at pagbabago. Lumipas ang maraming araw mula nang tanggapin ni Ampalaya ang kanyang kapalaran. Ang dating mapang-akit na gulay na puno ng kayabangan ay ngayoy naging tahimik at mapagkumbaba. Hindi na siya umiwas sa mga kapwa niya gulay, at sa halip ay natutunan niyang makinig, tumulong, at magpasalamat sa bawat liwanag ng araw at patak ng ulan. Tuwing umaga, gumigising siya ng maaga upang tumulong sa mga gawain ng hardin. Siya'y nagdidilig ng mga halaman, nag-aayos ng mga tangkay, at nagbabantay sa mga binhi na tumutubo. Minsan, tinutulungan niya si Sitaw na gumapang sa tamang direksyon, o kaya na may sinasabayan si Kalabasa sa pag-aalaga ng mga bagong usbong. "Salamat Ampalaya," wika ni Kalabasa minsan habang nagdidilig sila. "Hindi ko akalaing makikita kitang muli sa ganitong anyo, hindi sa panlabas kundi sa puso." Ngumiti si Ampalaya,
banayad at totoo. Marahil, dati ay bulag ako, sabi niya. Akala ko, ang kagandahan ay nasusukat sa kulay, sa kinang, sa papuri ng iba. Pero ngayon, alam kong ang tunay na ganda ay nakikita lang kapag bukas ang puso. Tahimik na tumango si Kalabasa. Totoo iyan, kaibigan. Ang mga diwata ay hindi kailanman nagparusa ng walang dahilan. Ang kanilang mga aral ay laging may dalang pag-asa. Mula noon, si Ampalaya ay naging inspirasyon ng buong hardin. Sa tuwing may bagong usbong na nagrereklamo tungkol sa kanyang anyo o kulay, lumalapit si Ampalaya at sinasabi, "Hindi mahalaga kung gaano kakulay o kasikat. Ang mahalaga ay kung paano ka nagiging kabahagi ng iba." Isang gabi, habang maliwanag ang buwan, nagtipon-tipon ang mga gulay sa gitna ng hardin. May kasiyahan, may sayawan, at may awitan. Ngunit hindi gaya ng dati. Hindi na tungkol sa kung sino ang pinakamaganda o pinakamatamis. Ito ay tungkol sa pasasalamat sa lupa, sa ulan, at sa pagkakaibigan nila. Lumapit si Talong kay Ampalaya. May dalang maliit na korona na hinabi mula sa mga dahon ng gabi. "Ito ay para sa iyo," sabi niya. "Hindi bilang reyna ng kagandahan, kundi bilang tagapagturo ng kababaang loob." Nagulat si Ampalaya. "Para sa akin?" tanong niya. "Oo," sagot ni Talong. "Dahil kung wala ang iyong kwento, baka kami rin ay maligaw. Baka kami rin ay makalimot sa halaga ng kabutihan." Dahan-dahang tinanggap ni Ampalaya ang korona at itinakip sa kanyang ulo. Hindi niya ito itinuring bilang tanda ng kapangyarihan, kundi bilang paalala ng kanyang mga pagkakamali at ng kanyang pagbabago. Habang nakaupo siya sa tabi ng ilog, kinagabihan, narinig niyang bumubulong ang hangin. "Ampalaya!" Napalingon siya at sa ibabaw ng tubig ay sumilip ang isang sinag ng liwanag. Mula roon, lumitaw ang aninong pamilyar, ang Diwata Luningning, nakangiti, payapa, at maliwanag tulad ng dati. "Diwata Luningning," bulong ni Ampalaya, nangingilid ang luha. "Pasensya na sa mga kasalanan ko noon," ngumiti ang diwata. "Hindi mo kailangang humingi ng tawad, anak ng lupa. Ang pagsisisi at pagbabago ay sapat na upang ikaw ay patawarin. Ang iyong pait ay hindi na sumpa, kundi biyaya. Dahil sa bawat pait na dala mo, may aral na natututuhan ang mundo." Nagliwanag ang paligid. Ang mga bituin ay tila kumikislap na parang mga matang nakamasid sa kanila. "Bakit ako pinili ninyong maging mapait?" tanong ni Ampalaya. "Marahan, dahil hindi lahat ng kabutihan ay matamis," sagot ni Luningning. "May mga aral sa buhay na kailangang maramdaman muna bilang sakit bago maging lakas. Ang pait mo ay paalala sa mga nilalang na ang kagandahan ay maaaring mawala, ngunit ang kabutihan ay mananatili kung ito'y pinili ng puso." Unti-unting naglaho ang liwanag ng diwata, ngunit naiwan ang kanyang tinig sa hangin. "Pag-ingatan mo ang iyong puso, Ampalaya, dahil sa pait mo, may mabubuting bagay na tutubo." Simula noon, naging kakaiba ang presensya ni Ampalaya sa hardin. Sa tuwing may gulay na may sakit o nanlalanta, inilalapit siya roon, at tila ba ang kanyang halimuyak, kahit mapait, ay nagdudulot ng paggaling. Napansin ng lahat na kung saan tumutubo si Ampalaya, nagiging masigla ang lupa, mas matabang, mas buhay. "Parang may mahika siya," sabi ni Labanos. "Bakit kaya ganoon?" Ngumiti si Kalabasa.
dahil tinanggap niya ang sarili. Ang lupa ay nagmamahal sa mga marunong magpakumbaba, at sa mga sumunod na taon, dumating ang mga tao mula sa kalapit na baryo. Nagtanim sila ng mga buto ng ampalaya dahil nakita nilang ito'y nakapagpapalusog, nakagagaling ng karamdaman, at nagbibigay sigla sa katawan sa bawat kagat nila. Kahit may halong pagkasimangot sa lasa, may halong pagkamangharin dahil may kakaibang kabutihan sa pait nito. Habang pinagmamasdan ni ampalaya ang mga tao mula sa malayo, napangiti siya. Siguro ito ang dahilan ng lahat, bulong niya. Ang pait ko pala ang magiging tulay upang matulungan ko ang iba. At sa tuwing sisilip ang buwan sa kalangitan, naririnig ng mga gulay ang tinig ni ampalaya na tila dasal sa gabi. Kung ito ang aking kapalaran, naway magamit ang aking pait para magbigay aral. Sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan, kumikintab ang kanyang mga dahon, at ang kanyang kulubot na balat ay tila nagiging gintong pilak. Sa wakas, natagpuan ni ampalaya ang hindi niya kailanman hinanap noon, ang kagandahang hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso. Paglipas ng maraming taon, nagbago na ang hitsura ng hardin. Ang mga dating gulay na kasama ni ampalaya ay unti-unting naglaho sa paglipas ng panahon, ngunit ang kanilang mga binhi ay nagpatuloy sa pag-usbong. Sa gitna ng lahat ng iyon, nanatili si ampalaya, hindi bilang pinakagandang gulay, kundi bilang pinakamatatag. Sa bawat pagdaan ng panahon, may mga bagong henerasyon ng mga magsasaka na natutong magtanim ng kanyang mga binhi. Noong una, nagtataka sila kung bakit kailangang itanim ang isang gulay na mapait. Ngunit nang makita nila kung paanong ang mga taong may karamdaman ay gumagaling matapos kumain nito, nagbago ang kanilang pananaw, hindi dahil sa sarap, kundi sa kabutihang dulot ng pait. Itinanim ng mga tao ang ampalaya. Ginawa nilang sangkap sa kanilang mga lutuin, iniinom bilang gamot, at tinitingala bilang simbolo ng karunungan at kababaang loob. Sa bawat baryo, tuwing magtuturo ang mga matatanda ng mga alamat sa mga bata, laging kabilang sa kanilang mga kwento ang kay ampalaya. Sa lilim ng mga punong kahoy o sa tabi ng apoy, paulit-ulit nilang sinasabi, "Mga anak," wika ng matanda habang dahan-dahang hinihipan ang abo ng apoy, "huwag kayong magiging tulad ni ampalaya na nainggit sa kanyang kapwa at nakalimot sa kabutihan ng sariling anyo, sapagkat ang inggit, mga apo, ay lason na dumarating ng tahimik, at kapag hinayaang manirahan sa puso, nagdudulot ito ng pait sa buhay." Tahimik na nakikinig ang mga bata. Ang ilan ay nagtataka, "Lola," tanong ng isa, "kung mapait si ampalaya, bakit pa siya itinanim ng mga tao?" Ngumiti ang matanda, pinisil ang maliit na kamay ng bata. Dahil hindi lahat ng mapait ay masama, ang pait ng ampalaya ay parang mga aral sa buhay. Hindi masarap sa simula, ngunit kapag tinanggap mo, nagiging dahilan ng iyong paglakas. At sa sandaling iyon, maririnig ang huni ng mga kuliglig, ang ihip ng hangin, at tila pati ang lupa ay sumasang-ayon. Sa ilalim ng buwan, kumikintab ang mga dahon ng ampalaya na para abang nakikinig din sila sa kwento. Sa kalangitan, nakamasid ang mga diwata ng hardin. Si Diwata Luningning, na minsan ay bumaba upang turuan si ampalaya, ay nakangiting nakatingin sa ibaba. "Tingnan mo, Liway," wika niya sa matanda niyang kasama.
Ang dating aral na itinanim natin ay patuloy na namumunga kahit lumipas na ang mga siglo. Tumango si Diwata Liway. Ganyan talaga ang kabutihan. Kapag itinanim mo ito, kahit sa pinakamapait na puso, tutubo ito at magiging inspirasyon. At mula sa hangin, tila dumampi ang isang tinig, banayad, marahan, at puno ng pag-asa. Maraming salamat, bulong ni Ampalaya, na ngayon ay isang matandang puno na ng mga bunga. Maraming salamat sa pagkakataong maging aral, kahit ako'y minsang naging kasalanan. Ang mga diwata ay ngumiti, at sa sandaling iyon, tila lumiwanag ang buong hardin. Mula noon, ang ampalaya ay hindi lamang isang gulay. Ito'y naging paalala ng paghilom na kahit ang puso ay minsan nang nagkasala, maaari pa ring magbunga ng kabutihan kung matutong tanggapin ang sariling pagkukulang. Tuwing panahon ng pagtatanim, naririnig sa mga baryo ang mga salitang, "Magtanim ka ng ampalaya," upang alalahanin ang kahalagahan ng kababaang loob. At tuwing panahon ng ani, kapag ang mga bata ay tumutulong sa kanilang mga magulang, madalas silang nagbibiro. Mapait man ito, masustansya naman. Sabay tawa ng lahat. Ngunit sa likod ng tawang iyon, may diwa ng pag-unawa na hindi na nila tinitingnan ang ampalaya bilang simpleng gulay, kundi bilang kwento ng pagkakamali at pagtubos. Minsan, sa gitna ng gabi, sa katahimikan ng mga bukirin, ang mga magsasaka ay nakaupo sa tabi ng kanilang mga tanim. Pinagmamasdan ang mga dahon ng ampalaya na kumikintab sa liwanag ng buwan. Mapait man ito, wika ng isa. Pero ito ang nagpapaalala sa akin na ang tao, kahit nagkamali, ay may kakayahang magbago. At sa dulo ng lahat, iyon ang tunay na aral ng alamat. Hindi lamang ito kwento ng gulay na naging mapait, kundi kwento ng puso ng tao na natutong tanggapin ang sarili kahit may sugat, kahit may kapintasan. Kung paanong ang ampalaya ay naging gamot sa katawan, ganoon din ang kanyang alamat na naging lunas sa kaluluwa. Isang paalala na ang kagandahan ay hindi kailanman nasusukat sa anyo o tamis, kundi sa kung gaano ito nakapagpapagaling sa iba. At kung sakaling sa iyong hapag ay may manggasang ampalaya, bago mo ito kainin, marahil ay mapapaisip ka rin, tulad ng mga bata noon, bakit nga ba kailangang maging mapait ang isang bagay upang maging mabuti? Sa bawat subo, sa bawat tikim, ay naroon ang alaala ni ampalaya. Isang nilalang na minsang nabulag ng inggit, ngunit natutong magbago. Isang paalala na ang tunay na kagandahan ay hindi sa panlabas, kundi sa pusong marunong magpakumbaba, magpatawad at magmahal. At mula sa kalangitan, sa gitna ng mga bituin, tila naririnig pa rin ang banayad na tinig ng mga diwata. Huwag matakot sa pait ng buhay, sapagkat sa bawat pait may kabutihang naglalagos, at sa bawat kababaang loob may kagandahang di na kailangang ipakita dahil ito'y dama ng kaluluwa. At sa katahimikan ng gabi, habang nakahinga ng malalim ang buong mundo, isang hangin ang dumaan sa mga dahon ng ampalaya, banayad, malamig, at payapa. Tila isang huling bulong mula sa alamat na hindi kailanman mamamatay. Ako si ampalaya, at sa pait ko, natagpuan ko ang kabutihan. At ngayon kaibigan, habang nakapikit ka na't nakikinig pa rin sa hangin ng gabi, alalahanin mo, bawat pait sa buhay
ay may dahilan. Tulad ng ampalaya, may kagandahan sa pagtanggap at may kabutihan sa pagiging totoo sa sarili. Hanggang sa muli nating pagkikita sa ilalim ng buwan, dito sa ating munting daigdig ng mga alamat. Paalam at magandang gabi.